Just tell me who you see, 'cause I think I do when you're next to me. When you're next to me, but does this work? 'Cause Today is February 12. Nagluto ako ng adobong itlog. Yan ang ulam ngayong tanghalian. Pero late lunch kasi kanina nag-breakfast na sila. So ngayon pa lang sila magla-lunch. And yung dalawa, ayan. Where are you going, boys? Go. Golf. So pakainin ko muna sila. Mom, do it. Kain. Mom, Kain, yes. can you eat the What? middle? Yeah. That's good. Oh. Is that memory you had just when you were Good, Baba? We tried it before. Yeah, I cooked that before. She wasn't. He was 2 and I was 3. No, that wasn't long, Kuya. Oh, Sak, move your plate, please. He said, Sikain mo na sila. Paparam pam pam, paparam pam pam. In-IG story ko kasi to. Yun ang sounds, yung music niya. So, mag-golf sila. Maglalaro lang kayo, right? You're just gonna play or it's just a play? For fun? Or tournament? no, For fun? for fun. Yes. Sunday's a tournament. It's not a tournament. Not yet. It's a round. Yeah. No, not on Sunday. On Sunday, yeah. I'm gonna be in there. When we Saturday. Saturday, yeah, tomorrow. 3 days of golf. Yeah. Are we gonna have a haircut tomorrow? We are too. I don't think so. That's No, gonna... we are too. Okay, I'm not sure. But Daddy said, I think he's gonna rebook it. need a haircut too. No, you... Yeah. Oh, that's getting too small for him. No, I'll say, babe. Love you. Look. Good luck. Look. Oh, good luck, Saki boy. I love you. Oh. May golf sila eh. See ya. See you later. I'll leave that up. Mag-golf sila, guys. Congrats! Nanalo. Ha? He always wins. Where'd you Lagi raw na nanalo si Kuya. Well, you got nothing. Yes. Mom, we bet Dad. We bet Dad. Did you? Dad had bad shots. You had 11 points, mate. You still lost. You I lost. had 12 points, you had 11. I had 20 something. Kumain na sila ng dinner. Luto ako ng sausages para sa kanila. Pero kumain na sila sa pap. I-insert. Hoy, how many of them? Insert ko yung clip na kinuha ni Jan habang binigyan si Kuya ng balls. Huy! Oh, How many of them? few. Few? Craig Mears had 19 points. Okay. With points, it's points. Stafford points, they had more Stafford points. So sila lahat naglaro. Tinalo niya ang daddy niya sa points. Natalo siya ng anak niya by points. Kuya, you beat daddy? Good job. Good job. Maliligo na sila. Good morning, guys. Binasa ko na yung buko. Ito yung first na hinugasan natin yung buko since nung inano siya, kinulayan. And hindi pa ako sanay na ganito ang kulay ng buhok ko. Kasi sanay ako yung black, tapos mayroon lang na highlights, na konti. Tapos ngayon, parang purong ano talaga siya. Kinulayan talaga lahat. And today is February 13. Bukas araw na ng mga puso. Wala naman kaming ganap siguro kasi si Kuya may golf competition. So, wala kaming date. Dito na lang kami sa bahay. And supposed to be si Kuya tsaka si Jam punta ng Adelaide. Balikan lang. Alisan na sila kaninang umaga. Tapos balikan sila for Kuya's golf lesson. Tapos ni Jan, huwag na lang kasi baka mapagod si Kuya. Kasi gabing-gabi na sila makaka-uwi. Tapos may golf competition the next day. So sabi ni Jan, skip na lang ni Kuya yung lesson niya. And doon na lang sila nag-practice. Tapos kagabi, naggawa ako ng
pandi coco. Yung dough lang, hindi pa siya luto. So, ngayon ko lang siya lulutuin. And, nalobat kayo. So, yan nga. Gumawa ako ng tinapay kagabi. Pero hindi pa yan luto. Ngayon ko pa lang siya lulutuin. Ito ay yung pandi coco. And ang laman yan ay ito yung bukayo. Kasi nga, di ba, pandi coco. Tapos, gumawa ako, hinurma ko ng ensaymada yung iba. Kasi si Holly, request niya ulit yung ensaymada. Sabi ko, gagawa ko ng pandi coco. Ayoko munang gumawa rin ng ensaymada kasi ang dami ng tinapay, hindi naman namin mauubos. So, sabi ko, gawan ko na lang siya gamit yung recipe dito sa pandi coco. So, yan. Kasi gustong-gusto niya yung cream na may cheese. Kung mapapansin niyo, tahimik yung bahay, off yung TV kasi wala si Holly. Sinama siya ni Jan kasi dala nila yung baggy. So, nakaupo lang yun dun si Holly sa baggy habang nagpa-practice yung dalawa. And, yeah, walang masyadong ganap. Kahapon, nag-vlog din ako as in, konti lang yung vlog ko. Wala kasi masyadong ganap kasi umalis din yung mga bata. Initin ko na yung initin. I-preheat na natin yung oven. And ngayon, hindi ko rin alam kung anong iba-vlog ko. Naglalaba ako kasi dapat kahapon kaso umulan. So, ngayon para maglalaba ng mga uniform ng mga bata. And gumawa ako kahapon ng adobong itlog. Insert ko na lang. Yun nga, insert ko na lang yung vlog ko kahapon kasi konti lang talaga yun. May tumatawag sa akin from Hong Kong. Sino kaya yung from Hong Kong? Hindi ko yan sinasagot pag mga international. So, yeah. Mag-ano muna ako. And wala rin akong vlog na pinablic today kasi hindi ako nag-edit kagabi kasi ginugol ko yung oras ko dito. Himas-himas. Ano ba? Ang tawag yan? Basta yan. Kasi mano-mano ko yung ginawa. Hindi ko ginamit yung mixer ko. So, yeah. Lutuin ko na to. And maghugas ako ng kinainang kaninang breakfast. So, hindi talaga kasi wala akong plano mag-vlog sana ngayon. Pero sa ko, sige. Kahit konti para meron tayong vlog. Okay na to. Lagay na natin yung ating dough. So, lagay na natin to. Okay. Namiss ko na yung pandi coco yan. Ayan. Luto na po yung ating pandi coco. Slash ensaymada. Hindi na ako makapaghintay. Gusto ko na siyang kainin kasi sobrang init niya pa. Mamaya. Palamigin ko muna siya. And ito yung tira. Meron pa doon. Bukayo, guys. Bukayo. Meron pa kaya nito ngayong tinda sa mga gilid ng eskwelahan? Nakakamiss. Lalo na pag yung brown na brown. Kasi wala ako yung dark na asukal eh. Kaya ganyan yung kulay niya. Masarap nito yung parang, alam mo yung sobrang dark yung pagka-brown niya. Anong gusto niyo? Yung may sesame seed or yung may mani? Ay, nakakamiss to. Bukayo. Okay. Kuha na tayong isa kasi hindi na ako makapaghintay. Mainit-init pa siya. Ayan yung kanya. Napaka-soft. Ayun. Kita nyo? Napaka-soft. Tan. Oh my goodness. Hello. Hello. Yum. Sarap. Kain muna ako. Pinalamig ko kasi di ko makagat yung yung coconut kasi mainit. Ayan. Ito na siya, guys. Tingnan ang kamis nito, oh. Hindi ko tinipid yung laman. Sarap. Napakalambot ng tinapay. Sige, kain muna ako dito. And wala pa sila, na, 12:30 na. Tinagay ko na siya dito sa container. Pero hindi ko muna siya tatakpan kasi medyo mainit pa siya. Aking nilalaban. Narinig ko na yung washing machine. So, magsampay muna ako. Sana wag umulan. Kasi kahapon umulan eh. Tapos na ako magsampay. And nandito yung mga bata. And hi! May batang pumunta dito sa bahay. Classmate yata ni Zach. And meron silang, hi Papa! Ayan yung lunch nila. Binila na sila ni Jan.
What do you call this, Baba? DP dogs? No, Macadog. Ah, Macadog, sorry. And si Zach naka-ice banana. Hi, Baba. Ah, gusto niya magpa... Tattoo. Ayan. Ilagay ko lang to sa skin niya. So, hindi na siya nilalagyan ng tubig. I-ano mo lang siya. Parang ganito ba? Parang kinakamot ko lang siya. Okay, Baba. Okay. Okay. You can remove it. Slowly. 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 Don't. Wow! Let me see. Wow! Saya niya. Uy, Baba! Uy! Lumabo. May sinasabi ako sa inyo bago pa ako interrupt ni Holly nung nagpalagay siya ng tattoo. Hindi ko alam kung nabanggit ko kanina nung nag-open akong vlog na wala akong na-public na vlog today kasi wala akong na-edit kahapon. Kasi instead na mag-edit ako kahapon, ang ginawa ko, gumawa ko ng tinapay. Tapos nung gabi, gumawa ako ng gumawa kong bukayo, yung panlagay sa pandikoko. Yun ang ginawa ko. Kasi hindi ko na sinasanay yung sarili ko na mag-edit ng mga alas 8. Kasi alam ko na hindi ko yan matatapos na maaga. Alam ko na matatapos ako niyan madaling araw. So, tinatry ko talang hindi na mag-edit ng gabi. Kasi yun din ang ayaw ni Jan na mag-edit ako ng gabi. So, yun. Kaya ngayon, mag-edit ako. Sana matapos ko para mapublic ko mamayang gabi. Oo, kasi ano pa lang naman, alas 2 pa lang naman. So, yeah, sana walang tatawag sa akin. So, mag-edit muna ako. Kasi hindi ko rin alam kung ano na yung iba-vlog ko after. Kasi, wala, nandyan lang ng mga bata. Naglalaro lang sila ng PS4. Tapos ako mag-edit. Si Jan umalis. Inasikaso niya yung bait kasi hindi siya nag-fishing today. So, ibabalik nila sa freezer yung bait. Tapos, yeah, ang lulutuin ko lang naman ay sausages. So, yun lang naman. So, we'll see, okay? Si Jan. Patry ko sa kanya yung pandikoko. Baba, wait. Let Daddy try first. What is that? It's a coconut, Han. Holly, do you know where my mark is? How's the bread? You like it? It's a coconut. Nice. You want saan? Kuya, si Kuya hindi yan mahilig sa coconut. You like it, Baba? Nag-i-edit ako. Naluluha na ako kakatawa kasi yung ine-edit ko yung behind the scene ng TikTok namin. Sobrang nakakatawa siya. Lumuluha na yung mata ko kakatawa dito. Habang nag-i-edit. Sabi ni, hindi yun ako mahilig. Sabi ni Kuya, what's wrong, Mami? Ayan ba? Kanina pa ako tawa na tao. Parang ako sila ulo dito. Oh. Ayan yung ine-edit ko. Yung nagtitiktok kami behind the scene. Sobrang nakakatawa tong vlog na to. Ito yung nung pumunta... I thought you were crying. No, I'm not crying. Looks like you are. Tawa ko lang daw kasi kanina tumingin siya sa akin. Nag-ano talaga yung luha ko. Kakatawa to. Nakakatawa tong vlog na to. Did you say before? Look at me. Go put Nutella in there instead of coconut. Ah, yung kanya raw, instead coconut, Nutella ang ilagay ko. Next time, Okay, next time. You like it? Hi guys! Good afternoon. Ngayon pala mag-start mag-vlog. It is 12:43 na ng tanghali. And today is araw ng, araw ng mga Puto. Wala, puso. Happy Valentine's, everyone. Say Happy Valentine's, everyone. Again, say Happy Valentine's, everyone. Happy Valentine's, everyone. Happy Valentine's, guys. Happy Valentine's Day. Kiss. Okay. And, nabanggit ko sa inyo, diba, na may golf competition si Kuya siya kasi Jan. Tumawag na si Jan sa akin kasi turn niya na ng kanyang golf competition. Kasi si Jan, alauna, si Kuya kanina alas 9. Good luck, Kuya. Good luck. And kasama ni Jan si Zach habang nag-hit ba si Jan, nagka-practice. Kasama si Zach. Ngayon, tumawag siya. Pick upin ko na si Zach. Tapos hintayin ko na si Kuya TJ. Kasi si Kuya TJ patapos na raw. May 4 na holes na lang daw si Kuya. And alam nyo ba, kanina binigyan ako ni Jan ng flowers bago siya nag-work. Mga alas 2 or alas 2. Basta pinicturean ko siya. Look up at the sky.
siya sa kusina. Pakita ko sa inyo mamaya. As in, sabi ko, ako yata ang nakatanggap ng madaling araw na roses. Tapos may chocolates, may cards. Ipakita ko sa inyo mamaya. Ipakita ko muna sa inyo yung suot natin. Ito yung hinol ko sa inyo na Ali from Ali Fashion. Tapos ito yung shorts na nabili ko sa Cotton On. And ayan, ayan, may tag pa siya. Ito yung short na nabili natin sa Cotton. Ito ay size 10. Size 10 Australia. Bili ko sa kanya ay $39.99. So yan. And nandun yung iba. Next, ipakita ko sa inyo. So yan yung suot natin. And ito ay from Gia Olivia. Thank you. Ililive ko yung kanyang Instagram account dyan sa description box. So yan yung ating pa-Valentine's outfit. So, yan. And, eto si Holly. Pareho lang kami. Nag-matchy-matchy lang kami. Naka-blue siya. Ito yung sa Cotton On din to. Noong ko pa ito nabili. Come on, Papa. Okay. Turn off the TV. Come on. So, punta muna ako sa, sa golf course. Andun yung flowers. Mamaya ko lang sa inyo ipakita yan. And, bibigyan ko si Ma'am ng tira ng pandikoko. Ha? Okay, come on. Let's go because Zach is waiting there. Mag-isa lang dun si Zach eh. So, alis na muna tayo. Ay, ang dami. Ako rin. May dala rin ako. Ang dami niya rin dalang babies. Okay, come on. Ha? Okay, go. Dito na tayo. And si Zach. Ayan. Hi, Zach! Nakita yung ating bra. Hi, Zachy boy. Hi. How did you go? Good? Where's Dad? Where's my keys? Where's Dad? Dad? Is Kuya TJ almost done? Yeah. Can you close the door? Medyo malamig yung hangin. Close the door. Dad? Dad is golfing now, Holly. Where is he? Oh, Holly, Kuya Sak has something for you. What you gonna say? And nilagay ko pala sa sa plastic yung tinapay na ibibigay ko kay Ma'am. Tayo. Kasi malapit na matapos si Kuya. Last hole na yata si Kuya. Kasi may mga nakikita na akong tao dito sa harapan natin. Is that Kuya TJ? Saan na? Shh, be quiet, Holly, be quiet. Ayan pa si Kuya. Ayan si Kuya. Shh, be quiet you two. Tapos na si Kuya. Nag-shake hands na sila. Okay. Go back there, Baba. Gagawin niya para yung score niya. Ayan si Kuya. Lagay niya lang yung kanyang golf sticks doon sa car ni John. Holly, careful! Come on! Dito na kami sa bahay ni Ma'am. Pero hindi na sila bababa. Kasi pupunta pa kami ng shop. Ibigay ko lang tong tinapay. Yep. Okay. Sana nandito si Ma'am. Nag-date ata si Ma'am tsaka si Dad kasi nakalock yung door. Usually, naka-open lang to pag nandito lang sila around the base. So, ang ginawa ko ay tinali ko na lang yung ating pandikoko dito. Hindi naman tumaano kasi hindi naman main kasi malamig yung hangin. So, i-text ko na lang si Dad. May iniwan ko dito tinapay. Yeah, palabas na sana ako dito sa nila Ma'am sa garage. Dito ba? Sa hallway nila. Buti lang naalala ko na pipitas ako ng rosemary. Eto dito kumukuha si Jan pag inuutusan ko. Kay Aling Betty to. Suka tayo. Tatlo. Sige. Kasi yung kinuha ni Jan hindi ko natanim. Tinanim ko pero hindi nabuhay. So this time, try ko ulit. Ang dami naman nito.
Ang lagu-lago. Si Ma'am dati meron pero pinaputol niya na. Hindi tayo nagpaalam kay Aling Betty pero mabait yan si Aling Betty. Okay? Ito na yung nakuha natin. Thank you, Aling Betty. What did you say, Sak? May sinabi si Sak? Stole things. No, I didn't stole things. Who is she? Aling Betty, Nana's friend. Sabi ni Sak, did you stop? You're still stealing. It's not stealing, Kuya. You just gotta ask for it, Mom. Yeah, but Aling Betty knows that I always get rosemary. What's rosemary? This one, the plant. Can I look at it? This one. Now smells- can we go shop? Yeah, we're gonna go to shop. And we go. Let's go. It's cold. Akong eggs. Kasi yung eggs namin ay 2 na lang. Okay, go. Ayan, pili silang lollies. Last one. Do you want something here? Cheeseburger? Okay. Thank you. No, you're right. See ya. Thank you. Okay, let's go. Bye na kami, guys. What did you say, yeah? You're gonna eat this. So you wash your hands first. Wash your hands. took bites. Did you? Yeah, look. Oh my God. Pickles. Gutom na si Kuya, oh. Mom, there's And kainin niya daw. Are you gonna eat this bread? maybe. Maybe? Okay. You want the pickles? No, I'm good. Thank you. Mahal ko lang itong mga nabili ko sa shop. Bumila ko ng eggs. 1 dozen ng eggs. Ayan, extra large daw siya. Pero parang, oh, normal lang. Regular size lang naman. Pero nakalagay dito, extra large. Kasi 2 na lang yung eggs namin. So, kailangan ko ng eggs. And bumili ako nito yung Melts dark chocolate kasi may gagawin akong dessert. Ito yung Nestle brand. Tapos meron din akong milk chocolate. Meron kasi ako dito yung white chocolate. So, kailangan ko ng dark tsaka milk chocolate. Tapos bumili ako ng thick and cream. Tingnan ko nga kasi nagdadalawang isip ako kung kukuha ako ng thick and cream. Meron pa kasi ako dito. Pero ano na to, nabuksan na. Kailan na? Okay pa siya. Kunti lang kasi binawasan ko. February 16 pa naman siya mag-expired. So, pwede pa to. So, may extra tayo. And ano pa ba? Celery. Bumili ako ng celery kasi magluluto ako ng lamb shank. Ito yung lulutuin ko for dinner. Ayan. Lamb shank tapos roast beef. And yung mga bata, bumili sila ng mga lollies. Kinain na nila. And bumili rin ako ng chicken, yung spicy, tsaka vinegar. Nakita nyo na yung before. So, bumili rin ako, no? Ilagay lang natin yung eggs. Pero eto, gagamitin ko na tong 2. And lagay natin ito dito para lagay ko na rin sarap. So, another 2. Hindi na. Mamaya na lang. So, okay. Carrots. Kailangan ko ng carrots. And sabi ni Zach sa akin, pupunta dito si Kylie, Sophie, and Kobe. Kasi, wala lang. I don't know. Why? Hindi. Magpapagupit yung... Yeah, haircut. So, isasama ni Kylie yung 2 bata. Kasi si Joe matutulog daw. Kasi si Joe, ang work niya rin ay... Ano ba? 9 o'clock in the evening, right? He works 9 o'clock in the evening. Then, at night. Night kasi siya nag-work. Tapos, umaga. So, kailangan niya ng tulog. So, magluto. Ito pala yung bigay ni Johnny Boy. Ayan, orange. Yeah, orange roses. And Ferrero chocolates. Ayan yung and ito yung card nyo. Ang sweet na ginagay niya. 2 o'clock in the morning ko siya na-receive. Yes?
I saw that up there and I said, what's that? What's that? So yeah, thanks, hon. The middle one's my favorite. Yeah, okay, later. After dinner. That ang sweet na ang kanyang message dyan, oh. Siguro screenshot ko, we'll see. Okay, magluluto na ako kasi it is, ano na, 2:45. And ito yung nakuha nating rosemary kay Aling Betty. Yeah, okay. Magluto muna ako. Magluto. Kasi wala kaming date. Bahay lang ang date namin ni Jan. Kasi, alam nyo na, may competition ng asawa ko at saka ang anak ko. So, kailangan natin mag-adjust. Dito tayo sa bahay. Okay. Tell me who you see, 'cause I